Tara, magtraktora tayo ng bukid. Ayan, magtraktora tayo ng bukid. Ayan. Traktora tayo ng bukid para mas madali ang pag-aararo, pagbubungkal ng lupa. Ayan ang buhay farmers, ang saya. Tsaga-tsaga lang, ayan. Napagod si Kawander sa pagtanim ng kagyos at mais. Ayan. Sarap na buhay dito sa probinsya, diba? Simpleng buhay, simple lang. Simple lang, kaya hindi naman masama ang mangarap ng mataas o matayo. Pero syempre, alam mo lang kung hanggang saan lang. Sabi na, keep your foot on the ground. Ayan. Chill lang, happy lang. Ayan. Ayun, nandun ng tropa. Papahingit. Ayan, ba muna tayo. Ayan. Ayan, ito pong ginagamit na pag-aararo sa lupa para mag-mag. Tayo po ngayon ay nandito sa bukid. Yan. Ayan. So, kapoy kaayo. Pagod si Kawander. At mamaya syempre, meron pa tayong ibang appointment. Syempre, kailangan natin magsipagat para sa ating ekonomiya. Yan ang ginagamit sa pag-aararo sa mga malalawak na bubungkaling lupa. Mas mabilis at putol agad ang mga ubat-ubat na mga damo, na mga puno. Ayan, kaya mas mabilis. Kaya kung nakita nyo yung inaararo dyan na tinatamnan, yan, saglit lang araruhin yan. May bayad yan, pero ewan ko lang sa iba, pagka mga kooperatiba, wala yatang bayad. Ayan. Farmer's life. Farmer's life. Ayan. Proud farmer si Kawander. Ayan. Ayan, balik na tayo doon at saan na ba ako? Baka naligaw na si Kawander. Balik tayo doon. Ayan. Yan ang buhay farmer. Simple lang. Yan, nangarag na si Kawander. Ayan, dito tayo. Diyan na kayo. Bye-bye mga Kawander.